Yung client na kumuha sa akin na maraming extreme yung binigay ko kay ETC ba yun? Hindi, kahit saan to boss. Hindi na boss, pasok na ba? Kaya na boss mag-stand down niya na boss eh. Wait lang sir. Kung ano yung serial? Onyx Studio 6. Hello? Anong may Onyx Studio 6 ka? Wala. Sige, bibigay sana kami client. Salamat. Onyx Studio 6. Oh, sa amin sir, may stock. Ba't tinalayo mo pa yan sir? Ba't ganon sir? Dito na lang, sir. Hindi, Ba't ganon? Taga ano kasi to, taga Cavite to eh. Tama, sir. Lalamog na lang namin sir. Dami kinuha sa akin itong Extreme boss. Madami kami stock sir. Tapos nung ano na, binigay ko kay ano, ilang kinuha kay ETC nito? Dami, di ba? Apat. Oo. Hindi ka kasama. Hindi ko kami namakita yung mukha mo. Huwag ka mag-ano. Wala. Comes, anong Okay. owner ng... Ayan po yung speaker po. Comes with me. Power button. Battery indicator. Grabe, ang ganda ng kulay. Kompleto, blue, black, silver. Onyx Studio 6 Yung na. music sir. Okay, sige, may bibigyan kami client. Boss, blue, black, and silver. Lahat ng kulay. Lahat ng kulay meron. Onyx, naka-promo ba yan? Naka-promo siya ngayon, ha? Hindi nyo na-print para. Naka-promo yan, 8499. Printan nyo na yung sinend. Connected. Kasi nagsalita no. Pa-print na lang ako, ha? Para, ano, tapos meron ako sign sa inyo, tapos pa-highlight na lang natin. Libos. Ano, boss? Festival, boss. Ano po order? Lahat na kulay, boss. Ano naman kulay dito, boss? Black, blue, at saka silver. Silver pa o gray? Gray. Okay na sir. Volume controls. JBL Festival, boss, ano? Play and pause. Dito na lang daw, boss, oh. Play. Sabi niya, ano? Double click next song. Black, Hindi ako naka-playlist. Ayan, guys. black, blue, Okay na yan. gray, boss.